Welcome back guys to my channel. This is coricsdefztv. What's up mga lods? Kamusta kayo? Na-miss ko kayo guys, no? And for this video, pag-uusapan natin is about DIY ng ring light or ng ilaw para klaro ang magiging video nyo sa mga gusto mong mag-start ng kanilang YouTube channel. Kung na problema kayo sa mga ilaw, lightning, di mo naman kailangan agad bumili ng lightning cable or ng lightning cable ng ring light agad igastos ka agad, no? Since nagsisimula ka pa lang, gumamit ka muna ng mga DIY, mga hacks or mga other alternative na hindi mo kailangan gumastos para sa inyong lightning sa ilaw. Turo ko sa inyo guys kung ano yung ginagamit ko. Pwede naman ako bumili ng ring light pero di pa ako bumibili, di ko alam. Okay naman kasi pag nagbablog ako, nagbibideo ako naman yung lightning ko for me. And siguro bala ko rin talaga bumili ng ring light in the near future. For the meantime, di muna ako bumibili. May isa kasi yung hacks or DIY para sa aking ilaw guys, no? Alright, tuturo ko sa inyo kung anong ginagamit ko. And para sa mga gusto mag-YouTube channel na hindi nyo kailangan mag-YouTube channel, gusto mo mag-YouTube na hindi nyo agad kailangan gumasto sa ilaw. Alright, now maraming ways dyan na alternative na parang gawin yung source ng ilaw nyo. So guys, tuturo ko sa inyo, no? By the way, kung di ka pa subscriber at napadaan ka sa channel ko, don't forget to click the subscribe button, like, and comment down below sa mga gusto pa shoutouts dyan. And also click yung notification bell kasi marami tayong videos na gagawin and good vibes tayo lagi. And marami tayong videos gagawin, maraming giveaway akong pamimigay sa mga loyal ko subscribers dyan. Alright, unang-una, ito na, tuturo ko sa inyo kung ano kailangan nyo sa lightning. For me, hindi ko naman sinasabing perfect yung lightning ko, pero okay na kasi sa ilaw ko for the meantime. Wala akong ring light. Yung ring light na nabibili sa online na sa makikita mo pag sa marketplace, mga ganun. So guys, no, tuturo ko na ito na guys, no. Ang sekreto ko guys is kung may tablet kayo, maganda kasi tablet na malaki yung screen kasi doon tayo kuha ng source of light. Alright, so once na may tablet kayo guys, search nyo sa YouTube, parehas lang yan. Search nyo sa YouTube widescreen 10 hours. Yan, so yun guys, no? Pag nahanap nyo na yung widescreen 10 hours guys, click nyo, maximize nyo, and tuturo ko sa inyo kung paano nagagawa nun guys. Tuturo ko muna sa inyo guys. Ito yung setup. Yan. Yung camera natin guys. Yan. So guys, no, tingnan nyo So guys, tingnan nyo yan. Tingnan yung mangyayari guys. Ayan, diba since na-search nyo yun yung widescreen, basta marami dyan sa YouTube, widescreen, ring light, meron dyan. Pero for me, mas maganda yung source ng light is yung widescreen. Search nyo sa YouTube and i-maximize nyo yung tablet nyo. Mas maganda, advice ko tablet para malaki yung screen. And then, ito guys, no, turo ko sa inyo. Diba, ito yung lightning ko. Ayan. So, punta ka sa settings. Diba, dumilim? Ayan, no. Pwede nyo i-maximize yung contrast ng cellphone. Naka-widescreen. Naka-widescreen na. Tapos, naka-high contrast pa ng ilaw ng device. Ano ba yan? Wait lang. Ayan. Diba? Okay, yan. Diba? Yan, binaba ko yung contrast ng ilaw ng device, ng tablet.
Pataas natin. Ayan, tingnan nyo yung ilaw ko. Tingnan nyo yun, diba? Madilim. Yan. Yan yun guys. Diba? So kapag okay yung lighting nyo, labas kayo. Yan. Yan yung source ng ilaw nyo. Alright, no? So hindi nyo muna kailangan sa managsisimula mag-YouTube dyan. Hindi nyo muna kailangan bumili ng mga ring light, mga pailaw, effect. Since nagsisimula pa lang kayo, maging ano lang kayo, resourceful, maging creative. And sa YouTube marami yan. Mag-search kayo widescreen, disco light, nandyan lahat yan. Kung anong gusto nyong ilaw, gamitan nyo yun. Ayun ginagamit ko guys no, sa pagbablog ko, sa video ko. Kumukuha muna ako ng ilaw sa YouTube, search yon. So search nyo widescreen 10 hours, 1 hour. Kahit ano naman, hindi naman siguro abot yung vlog nyo, yung video nyo ng 1 hour. So kahit ano doon, basta widescreen. And then sa device nyo, maximize nyo yung ilaw. Alright, i-maximize nyo yung ilaw. So yun nga. So once na yung ilaw, yung contrast. So once na maximize nyo, parang ito guys, so yung ilaw ko sa tablet lang yan guys, no? Sa YouTube lang yan. 10 hours widescreen. So yun guys, no, maximize yung contrast ng ilaw from the tablet. So yun guys, okay na, perfect na yun. Plus, also, second advice ko, bumili kayo yung fluorescent, yung ilaw na iniikot sa taas ng bahay nyo, yung ilaw ng kwarto, mga ganun. And dapat yung malakas yung bombilya, yung watts, para yun na rin maging source of light mo, no? So bili kayo ng mataas yung watts na white bulb, plus gamitin nyo yung tablet na source of income, source of light nyo na rin, yung widescreen. And then search nyo widescreen for 10 hours or 1 hour. Then maximize nyo or itodo nyo yung contrast ng device ng tablet. Mas maganda preferred advice yung tablet. So yun na magiging source of light nyo guys, no? So ayun yung DIY ko sa ilaw. Since sa mga gusto magsimula mag YouTube dyan, huwag muna kayo bumili, gagastos ako, pero bibili pa rin ako ng ring light, no? Gagamit pa rin ako nun. Pero pwede naman ako bumili, pero hindi pa ginagawa kasi okay pa ako dito okay pa ako sa ilaw ko ng tablet. Alright guys, no, sana may tulong ko sa inyo, sana may natutunan kayo. Maraming salamat sa panonood guys, no. Sa mga hindi pa subscribers dyan, sa mga napadaan sa channel natin, don't forget to click the subscribe button, like and comment down below sa mga shoutouts nyo guys, no. Maraming salamat mga lods sa panonood. Ingat kayo, God bless and keep safe. Peace.